pwede nga po. Di ba? Yaman din lamang ang mga statement ni Secretary Gibu ngayon ay eh. parang kiling na kiling sa Amerika. Kung, At di ba? ang kanyang oh. statement, sinasakop na tayo ng China. <laughs> diba? <laughs> Pag nagsalita itong si Gibu Chudoro no, sa kanyang mga uh, press conference, ang talagang parang uh, gay na tayo. ano <laughs> na, oh, gina-gina siya na gumira. <laughs> Oye, Gibo, makinig ka dito. Ay, well, eh, pwede din pwede din pala niyang hingapin. Hindi niya ilbo. Ibang nga pala eh. Sinasakot na pala tayo. Yan pala si Gita ni Gibo eh. Dapat i-reviewin eh, niyo rin pala yung ka, mga gi bo, kasunduan. Gibo, ba, bantay eh, kayo. P**k. Yan ang nga ba sinasabi natin, mga kamabayan. Yan ang hinihintay natin. Itong si Congressman Rodante Marculeta, Gibo Chudoro, at dito kay Marcos Jr. Pakinggan nyo, itong mga punto de vista na to uh, nitong si Congressman Rodante Marculeta dyan sa programa nilang Sagan ng Mamamayan. At uh, sa ating nababasang mga komento sa social media, yan din po ang saloobin ng marami sa ating mga kababayan. Ano nga ba yung mutual defense treaty na yan? Sabay-sabay po nating malalaman kung ano yung nilalaman ng mutual defense treaty na yan. Diyan sa programa nila Congressman Rodante Marculeta dyan sa Net25, na sa ganang mamamayan. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, gusto muna po natin ibalita sa ating mga kababayan na etong si Lone at itong si Solo Betor ay eh, kumita na naman po ng 222 million point uh, 222.9 million pesos. Ibang klase yung mga kababayan, nakita po natin 'to kagabi. Tapos tiningnan tini, binasa po natin, ano ano ba ang saloobin ng ating mga kababayan sa mga ganitong klasing kaganapan diyan sa PCSO. Eh. Mga kababayan, Ah, isa lang po ang kino-congratulate ng ating mga kababayan dito sa mga nananalo sa ano, sa uh, PCSO na to. Hindi man po nila kino-congratulate yung winner. Kino-congratulate po nila yung PCSO. Ah, ito po ay refleksyon Ah, sa ating mga kababayan na wala na pong tiwala ang sambayan ng Pilipino sa pamamahala nitong si Mer Robles dyan sa PCSO. Ang PCSO ho ang congratulate ng ating mga kababayan. Hindi na ho sila merong nani, hindi na ho naniniwala ang ating mga kababayan na meron pang nananalong individual dito sa mga palaro na yan diyan sa loto. Eh, eh, pina, ang uh, congratulate kinokongratulate nila itong si milyonaryo, si PCSO, si Thinking Pinoy, si Uh, ang pangalan nito, si Lisa Araneta Marcos, yan ho ang kinukongratulate ng mga nababasa natin uh, dyan sa pagka merong pinupose na nananalo dyan sa PCSO na yan. Ibang klase ho mga kababayan, ibang klase ho nangyayari ngayon. Yung mga buhaya po, nananalo ho, mga buhaya, uh, itong si Lone Betor at si Solo better, Kaya naman, ang uh, ano natin, ang... Uh, sinasabi natin sa ating mga kababayan, huwag na po kayong tumaya ng uh, loto dahil ngayong mga panahon na to hindi po mapagkakatiwalaan yung uh, loto na yan. Pagka natapos na po yung administrasyon at talagang meron kayong inaalaga numero, eh, doon yung po ulit. Kasi ngayong mga panahon na to eh, wala akong nananalo dyan. Para sa atin, ha, ang nanalo, nananalo po dyan, itong si Lone Vector at itong si Solo Vector. Ang uh, tanong natin dito kay Senator Rapitol po, ha, sa mga ano na hong nangyari doon sa investigasyon nyo dyan sa mga anomalya dyan sa PCSO So, na di umano, don sa nangyaring mga investigasyon dyan sa Senado, mga kamag-anak, di umano, malalapit kay Mel Robles ang nananalo dyan sa PCSO. So, mga kababayan, comment nyo sa baba kung anong masasabi nyo sa 222.9 uh, million na yan ah, na pinanalunan kagabi dyan sa Loto. 640... 655 uh, loto. Ayan po mga kababayan. Dumako po tayo mga kababayan dito kay Marcos Jr. Sinagot na po nitong si Marcos Jr. yung mga banat nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Sabi po nitong si Marcos Jr. ah uh, Rodrigo Duterte not a political enemy says Marcos. Yan, yan, yan ang hirap dito sa mga Marcos na to. Huwag po kayong magpapaniwala sa mga lumalabas sa bibig nitong ating Pangulong Bongbong Marcos. Sinasabi niya hindi daw political enemy. Tapos Maya-maya, meron na naman pong banat. Marcos says he won't enter into secret agreement. Brush, brushes of Duterte's tiradas. Saan, saan ang galing ang secret agreement na yan? Hindi galing kay Panelo. Hindi galing kay... Uh, ano pangalan to? Hindi galing kay... Uh, uh Roque. Yang ano na yan, secret agreement, kayo lang gumawa niyan. Walang ang dokumento eh. Oh, ah para ma-justify na secret kasi wala kayong makitang dokumento. Kasi yung gentleman's agreement eh hindi masyadong uh, kumagat sa ating mga kababayan, hindi kinagat ang sambayanan. kaya ang gusto niyong palabasin ngayon, secret agreement, kaya walang makitang dokumento. Okay. na naiintindihan, naiintindihan na ho namin uh, Mr. President uh, uh, Marcos Jr. Ah sabi po dito sa report ng Manila Bulletin President Marcos top down the idea of uh, entering into a secret agreement with any country saying all dealings with other nations should be made public to hold official officials accountable <laughs> Napakawala Napakawala Nandan si Lorenzana na nasa loob ng gabinete mo itong si Anyo. Bakit hindi mo sila kausapin kung ano ang... Uh, I mean, nandyan si Loresana, hindi pa, hindi pa patay si Loresana. Buhay! Uh, yung mga nandoon sa uh, uh, naging meeting ni si Jinping at nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte. At yung iba pa yung kasama sa gabinete mo, tanongin mo sila! Ano bang lumabas sa bunganga ni, ni, Rodrigo Duterte nung kaharap niya itong si Chinese President Xi Jinping? Ilabas nyo! Ah, maya ngayon meron na secret agreement pero pero hindi raw niya enemy itong si dating pangulo Rodrigo Duterte. Pero yung naratibo nila na merong secret agreement itong dating pangulo Rodrigo Duterte sa China, ay eh talagang ini-SS po nila sa social media. Ngayon, para magkaroon ng kaliwanagan sa lahat kung ano nga ba yang uh, ano na 'yan. Ay uh, yang uh, ano yung uh, mutual defense treaty na yan kung ano bang pakinabang na dapat makamtan natin diyan sa pag uh, uh, ano na yan sa pag uh, uh Diyan sa naturang kasunduan na yan, papakinggan po natin itong si Congressman Rodante Marcolet. Ay, mga klase lang po mga kababayan. Ibang klase po talaga tong administrasyon nito si Marcos Jr. Kasi pa kay kahit anong namang sabihin natin dito, wala ng mga uh, hindi naman papakinggan no kasi uh, walang hiya nga oh yung mga nasa administrasyon ngayon. Imagine dito pa lang dito sa loto na to. Dito na ho natin makikita na talagang uh, walang hiya tong administrasyon ni Marcos Jr. At dito sa mga lin ilinalabas niyang litanya laban dito kay uh, dating Pangulo Rodrigo Duterte. Kesyo hindi daw siya papasok sa secret agreement. Ang tanong sinong pumasok sa secret agreement? Ah, meron ba kayong ah, ah, natanggap na impormasyon ah, sa mga dating gabinete? Dapat sa mga dating gabinete. Itong si dating Pangulo Rodrigo Duterte. At tandaan po natin, majority sa gabinete ni Tatay Digong, e galing sa military. Ah, at yung ah, mga hinihinga niya ng payo kung oh, unay dyan sa issue ng West Philippine sea. hindi naman unang gagaling sa, sa Amerika. Hindi kagaya ngayon. Ah, puro Amerika tayo ay yung naratibo, yung gustong mangyari ng mga Amerikano, yun ang nasusunod dyan sa West Philippines. Hindi ho. Mas worse ho ang nangyayari na to dito sa panahon ni Makoy Jr. kesa dun sa panahon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Sa sitwasyon lang ho, dun na natin makikita na talagang worse ang nangyayari, nangyayari ngayon dito sa panahon ni Makoy Jr. Ha? Kung ikukumpara natin doon sa panahon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ngayon, anong nakukuha natin binipisyo ah, dito sa sinasabing uh, ironclad, yung uh, pag up sa atin ng Amerika at uh, Japan dyan sa West Philippines. Ano, ho, sa tingin nyo ba uh, matatakot ang China dito sa mga ginagawang bilateral, trilateral meeting na to ng Amerika, Chi, uh, Amerika Pilipinas at Japan? Hindi ho. Hindi oh ang sabi nga ni Tatay digong kung gusto tayong tulungan ng mga Amerikano na yan ah, doon palang uh, hindi na hindi na aabot dyan sa gera hindi na huwag aabot na magkakaroon ng uh, uh, talagang napakatinding tensyon dyan sa West Philippines pwede honon lang dalhin yung kanilang mga uh, bangkang pandigma o uh, uh, mga mga armas nila dyan sa West Philippines para tumigil lang sina. pero hindi ho nila ginagawa hindi 'yung yan ng mga Amerikano ah kasi malamang hindi hindi 'yung talaga ang interes at hindi nang gustong mangyari hindi gustong hindi gusto ng mga Amerikano na tumigil yung tensyon diyan sa West Philippines. Ah hindi ko siguro 'yun ang kanilang uh, uh, pakay dito sa mga nangyayari na to. At kung ano man ang kakulangan at kamalian Ah, sa mga kubang na ginagawa ng administrasyon nitong si Macoy Jr. dyan sa West Philippines. Sabay po, sabay-sabay po natin panoorin para maintindihan natin kung ano nga ba itong mutual defense treaty na ito. At wala ang magpapaliwanag pa sa atin itong sa ating iniidol <laughs> na si Congressman Rodante Marcoleta. Pakinggan po natin itong si Kong Dante. Ito po ang buong video. Uh, kung natin sa mahabang panahon, pakikipagkaibigan, pakikipagkala ka lang sa dalawang bansa na yan, itong dalawang bansang pinag-uusapan natin, Opo. ang pag-uusapan na yung kanilang kabuhayan, ay eh, talagang mataas na yung uri ng kanilang kabuhayan. Okay. Hey, Ayaw Pero tayo napag-iwanan eh. <laughs> Nahalata <-tong. laughs> ko ba yun, Nelson? T -tong. T -tong. Na, pag Napag-iwanan tayo, oh. eh, na -sandwich tayo kung, sa kang Eh, Na-sandwich tayo. sa, sa teknolohiya na tatlong uh, no? Kung, totoong talagang uh, pakikipagkaibigan. Ito, kailangan nating ano, kailangan nating salaminin sa lahat ng anggulo ito eh. Sapagkat, Pagkakaibigan ito eh, pagkikipagkalakalan eh. Opo. Pagka ganun sana, dapat walang naiiwan. Correct. Ah, okay. walang naiiwan. Mm -hmm. Yun na mga halimbawa, military, military trade, military agreement natin. Ayan, oho. Sa Amerika. Anong doon? Yung... Uh, meron tayong theory? ano eh, meron tayong kontrata tungkol Ako. sa uh, pangmilitar, eh, di ba? Eh, dagdag pa nga po yung EDCA kung Enhanced Defense Coordinator. Hindi, ano, ay, yung... ang pinanggalingan nito, yung, uh, yung, Mutual, uh, Defense uh, Treaty, uh, uh kung MDT. tawagin ay MTD. Opo, Alam mo kung yun ay pinangatawanan talaga ng, uh, ng bansang partido sa kontrata na yun. Aha. Uh -huh. Eh, hindi tayo malalagay sa ganito kalagayan din. Oh, yeah. Meron, meron akong ah! isang opo. nakitang provision doon na nakalagay. Simpleng-simple lang eh. Opo, mm -hmm. opo ang ang sabi nila do sa kung hindi ako nagkakamali <coughs> ay article 2 ng uh, mutual defense treaty ito walang ano doon yan ito tinatalakay natin objectively yes uh, po yes po, yeah, po. Uh -huh. kailangan nating ipaalam sa Amerika na nananatiling kaibigan natin sila Opo naman uh -huh. at nalalaman ko naman na marami tayong naging utang na loob din sa kanila mm. sa maraming bagay at sa maraming pagkatao Opo. ngunit Uh, isang tabi natin yon, at tingnan natin yung uh, yung nature ng Mutual Defense Treaty na kung saan sinasabi sa isang artikulo doon pag isa sa katungkulan ng bawat isa sa partido dalawa lang naman ang partido roon Nelson eh mm -hmm. ang Pilipinas at saka yung Amerika ang sabi doon kinakailangan kahit mag-isa o pang-dalawa, okay. itong dalawang partidong ito ay dapat magka-isa mm -hmm. parang ang bawat isa sa kanila ma-develop nila ang kanilang kapasidad militarily uh -huh. na maipagtanggol nila ang sarili nila sa lahat ng agresyon na magagaling sa labas. Uh, foreign aggression, ano po? Foreign aggression. Nalimbawa, katungkulan ng bawat isa sa kanila. Opo. Mutual, kaya nga tawag oh, mutual. Oh, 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 wait hmm. lang, wait lang. Para doon sa mga bilib na bilib sa mga Amerikano, ha? <laughs> Para doon sa mga bilib na bilib sa mga Amerikano. Makinig kayo dito. Pakinggan nyo itong mga sasabihin ni Congressman Rodante Marculeta dito, dito sa programa nilang sa ganang mamamayan. Ha? Para makita nyo kung paano tayo inuunggoy ng mga Amerikano na to. Dito sa Mutual Defense Treaty na to. At yung uh, uh, pagpapakita nila na andating parang talaga sila yung tagapagligtas natin dyan sa West Philippines. Pakinggan nyo to. Pakinig kayo dito. Walang ano eh, walang uh, walang excuse do ng bawat isa. Eh. Mm -hmm. Dahil kung tawagin mo in very nature eh, mutual defense treaty. Yeah. Sa mga kung hindi ako nagkakamali Nelson, ewan ko lang kung ako sa avatar mo. Yan ata eh <coughs> na eh, sa kontrata yan 1951 na to, 1952. Yeah, ganyan eh. Sigur, uh -huh. mahigit nang 70 years old yung mutual defense treaty. Okay. Ah, okay. Ang sabi sa kanila Agal para kao. maging makatotohanan kanya ang objectives nitong treaty ito. Opo, the mutual defense treaty. Ang okay. bawat isa sa partidong ito mm -hmm. ay meron silang mutual Opo. dalawahang <coughs> responsibilidad na ang bawat isa sa kanila ay magkaroon ng kapasidad. Ah. Tungkulin ng bawat isa na tulungan nila ang isa't isa na magkaroon sila ng kapasidad na ma-repel nila o malabanan nila anumang agresyon na manggagaling sa labas. Ayun. Ngayon, oh. Ano. ang tanong, sa loob ng mahigit na... Pitumpung taon, sabi Pitumpung niyo? taon. Oh. Kung, oh. tao yun, mm -hmm. pala, di ko nakatungkod na yun. May oh, oh, na yun. Medyo, medyo. <laughs> may <laughs> rayo yung ano na yun, kontrata mm. na yun eh. Opo, Kong. Ang itanong mo sa sarili mo, Jen, alimbawa, Ayan. Yeah. Tayo ba ay nasa kalagayan na nakaila kaya na nating ipagtanggol ang ating sarili? Sa tagal ng mutual defense treaty na 'yan, kay ano ho ba ang uh, naging uh, tulong sa atin ng mga Amerikano para ma-develop natin yung ating kakayahan. Ha? Maliban doon sa mga balikatan exercises, yung pagpapainggit nila sa atin doon sa kanila mga mga bagong teknolahiya para sa kanila tayo bumili. Ano ho, ano ang naitulong nila para ma-develop natin, na kaya nating pagtanggol yung ating sarili. Hindi, pagka mayroong problema, ay nandiyan Amerika, kalyado namin yan, tutulungan kami yan. Yun po ang mentalidad ng mga mayayabang na Pilipino sa social media. <laughs> Yay! Nandiyan na mga Amerikano, tutulungan tayo. Mga loko-loko. Ano mang bansa na atake sa atin? Outright kong hindi. Nasagutin ko na agad, hindi. Hey, eh, Nelson, baka <laughs> ano <hindi man>? <laughs> edit sa West Philippine Sea. Hirap na hirap. Oh, okay, eh, kaya nga, sa mga oh. twin, ano ngayon, ano ngayon ang nilalaman ng treaty na yun? Yan ang gusto ko oh. sanang uh, sabihin. Kung ako ay, alimbawa, mm. kung ako ay Uh, hindi lang ako nahirang na foreign na per, uh, ambasador <laughs> ng Amerika dyan. Eh. Opo, Kasi po. ang unang unang kong sasabihin sa kanila, Opo. padadalang ko sila ng kopya. Si Ambassador Romualdez pa ata nandun oh, eh. Oo. kaibigan naman natin yes, siya. Wala po. naman sigurong masama. Uh, total, magkakaibigan naman tayo ako sa ma naman. mahabang panahon. Nakita mo, pati buhay ng aming mga kababayan ay eh, uh -huh. ibinuhos ang sariling dugo para ipaglaban natin ang demokrasya. Diba? Opo eh, malaking bagay ba kung halimbawa eh, discuss ko sa inyo itong parang meron kayong pagkukulang sa amin. Oh, you don't know. Oh. Kayo lang oh. ang lumakas eh. Parang gano'n doon eh. No? Mm -hmm. kami na pag-iwanan kami. Eh, ha, hindi sila naman, hindi nila tayo kailangan kung pag-uusapan oh, oh eh, pag-repel ng uh, eh, kahit anong klaseng atake ang gawin ha? ng kanyang kalaban. Kayang-kaya kayang niya siguro. Mm -hmm. Ay, yun lamang kanyang umbrella. Kahit na yung bansang hapon dyan. Mm <coughs> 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 Ang pagkakalam ko, yung bansang hapon, Teka mo na, may tanong na ba tayo? Baka mamaya humaba yung pinag-uusapan natin. pa ko, mayroon pa tayo. Mga 5 minutes pa. Five minutes pa. Oh, natin, natin yung mga mga maghalik sa atin ng mga tangos Mm. Ano yung pinag-uusapan itong mga tatlong ito eh. Hindi po, minutes pa kong. Medyo mayroon pa tayo. Alang-aling oras eh. Okay. Yung, Yung, yung bansang Hapon, militarily, dati yan, nakita mo sinakop eh. Pati Amerika nilabanan Ma yan. Malakas yan, yan. Malakas, super power yan. Eh dahil lang sa karanasan sa gera nung magkaroon nga ng ngayon yung hindi yung unfortunate na incident ng jerojima chana nagasaki eh naipasyan nila na mula ngayon ay manahimik na tayo mm, ayon opo. wag na tayo kanyang magka magpaka wala mag, wag na tayong maging adventurer militarily mm -hmm. kaya nung sulati nila yung bagong saligang batas nila uh -huh. ang kun tawagin nila ay pacifist constitution aba uh -huh. ibig sabihin tahimik opo na saligang batas uh -huh. Uh -huh. Kaya makita mo, sa mahabang panon, hindi sila nagpupundar ng budget pang militar. Opo, oo. alam nila, yung uh, American base sa ok Okinawa, parang mm. nagsisilbing payong, <coughs> parang umbrella, na medyo hindi sila pupwedeng uh, basta na lamang lusubin mm -hmm. dahil doon sa military base na yon. Mm -hmm. Ibig sabihin, sila may kakayahan din eh, pero... Meron pa rin. Mabuti pa sila. Malakas na nga sila. May nakapayong pang security blanket mm -hmm. o security umbrella sa kanila. Uh -huh. Eh, paano tayo? No, hindi ho tayo pinayungan ko. Nung sinakop yung mga islang malilit. Ayun eh, na nga, sinasabi uh -huh. ko eh. Uh -huh. hmm. Hindi, eh, ako, baka naman sabi ng mga iba ko, eh, pina... ako Kung ako yung ambasador, mm -hmm eh naalala ko, no kinukonfirm namin yung uh, ambasador sa Amerika, nasabi ko sa kanya ito eh. Opo. Uh -huh. Pwede ba ka kung uh, isang araw, Mr. Ambassador, eh, mapahapyawan mo lang? Tutal, kalimbaan, ka alamaw, sa Washington, D.C. Mm -mm. Opo. Nakita ko, <coughs> kaibigan mo naman, yung mga kaibigan naman natin. Pwede mo ba ka kung uh, medyo uh, pasadahan mo naman na uh, tayo naman eh bukan hindi tayo nakikinabang dito sa Mutual Defense Treaty na ito. Ang uh -huh. sabi naman niya, ayaw po ninyo, kanya. <laughs> Yan po kanya ilalagay ko po sa aking notebook. At isa po yan sa aking mga isa sa alang-alang. Pagka, pagka ako po ay nakonfirm niyo. Kaso nung na, niya, kalimutan natin, oh, nakaligtaan natin. Ikaw na, baka may tatanong ka <laughs> na yan. <laughs> ah. Doon sa, sa kasapunto, siguro, baka sabi nila, hindi, pinaalis yung military base dyan sa Pilipinas. Eh. Kaya naman siguro... Hindi kami ang nagpaalis sa inyo. Hindi <laughs> ang <yung ma -ipout laughs> pinatubo ang <laughs> nagpaalis sa inyo. Hindi <laughs> <laughs> ba? <Bin> Oo oh, nga, <laughs> <ka, laughs> para sa bago. Eh, nun nga nga, nun nga nagpasya ng aming senado sa ilalim ng pamumuno ni dating pangulong uh, Cory Aquino. Mm -hmm. Pinagtibay na ng Senado eh. Uh -huh. Sinabi nila, wala na kayo. Uh -huh. Ayaw na namin uh -huh. yung uh, yung military base, wag na, nyo nang yoki occupy 'yan. Uh -huh. oh. Pero hindi naman sila umalis ka agad eh. Uh -huh. Meron pa silang motion for reconsideration, hindi eh, ba? Ayun na nga po. Natatagal pa yun sa ilang panahon eh. Yung problema. Mabuti na lang. <laughs> Pumuntok ang pinatubo. Ah, eh, siguro, <laughs> naghihintay na. Naghihintay na. Sabi ni pinatubo. Uh -huh. Ayun, umalis. ah, <laughs> <laughs> nyo ha. Uh -huh. so, sige, tingnan natin kung uh, may buluto. magagawa kayo. O, mm hindi -hmm. ba? Pero yung ano ba, Kong, ang, M ang MDT ba diba, automatic yan? Hindi ba, hindi ba dinideklara yan ng isang presidente? Ano ba, Pilipinas? Idideklara mo <laughs> muna bago mo im implement ang Mutual Defense Treaty? Pinirma ng dalawang gobyerno ah, yan, din. Ah, uh, 19, oh. uh, 1952 yata yan, din. Oh. Eh, uh Maniwala ka sa akin, mga 72 years old na yan. Oh. Mm -hmm. Kasi parang ang dating ho, parang kailangan pa nating i-invoke ang MDT bago bago umaksyon ng Amerika. hindi de, hindi pala na, na at mayroon pa isa sa provision na sinasabi. No. Ang uh, dalawang partidong ito kanya sa mm. ng kanilang uh, defense ministers. <coughs> oh. palagi yan dapat siya nagkukonsultahan. Ayun. Dapat ito ni. Gibo Regular uh -huh. eh. Uh -huh. At saka from time to time. Uh -huh. Ayo. Ibig sabihin, ano ba yung from time to time? Sa, uh, sa lalo ano, pa sa Panapa, mabilis sa madara, sa, sa pagkakataon. Uh -huh. Sa bawat, sa bawat pagkakataon, from time no? to time, oh. nagkukonsultahan sila mm -hmm. para sa ganun ay nakikita yung kalagayan ng bawat isa mm -hmm. kung kung yung uh, pananagutan nila sa kontrata <coughs> ay natutupad lalong-lalo na oh. kung merong nangyayaring pananakot ah uh, pangaalimura uh -huh. kung alba nalalagay sa kahiyan <coughs> ang isa sa mga partido <coughs> mm -hmm. ayon oh. so, eh, eh sana man lang, eh, eh ganun pala. Eh, di sana kung, uh, kung ako, sasabihin ko. Uh, I am in booking. Kunyari, naka hmm. nakausap po. Kumari, uh, kunyari, tayo si Gilbert Chudoro. Uh, Apo, si ita, Gilbert. Diba? oh. E di susulatan ko yung aking counterpart. Mm -hmm. di ba? Kung ano man yung halimbawa nakikita natin, napapansin natin <coughs> na nagkakaroon ng konting uh, problema sa ating uh, sovereignty. Halimbawa, yeah, uh -huh. yung ating territorial integrity, medyo napapasadahan. Opo. Medyo nagkakaroon tayo ng agam-agam, uh, napapahiya tayo. I will invoke mm. this particular provision. Eh, boss, nakalagay po rito eh. Oh, nga. Let us meet, Kanya, regularly. Mm -hmm. And to consult with one another. Uh -huh. O so, eh, pwede ko po bang gamitin to para mag usap tayo? pwede nga Di ba? Yaman din lamang ang mga statement ni Secretary Gibo ngayon, eh. parang kiling nakiling sa Amerika. Kung, At saka diba? ang kanyang oh. statement, sinasakop na tayo ng China. <laughs> diba? <laughs> Pagko nagsalita itong si Gibu Chudoro, no, sa kanyang mga uh, press conference, ang talagang parang gay uh, geger na tayo. <laughs> ano na, oh, gina-gina siya na gumira. <laughs> Oy, Gibo, mo ka dito. Eh, pwede niyo... pala yang ingabi ah, din na inbo, oh, Nga pala eh. na pala tayo. Eh, yun pala si Kitari gibo Dapat i eh, reviewin niyo rin pala naka mga kaso. Gibo, kasunduan. bantay kayo. Bantay kayo sa mga nagsasalitaan na to. <laughs> bantay kayo, sabihin ko sa inyo, bantay kayo. Hindi popular. Ah, yung mga ginagawang akbang ng administrasyon ni Marcos Jr. <laughs> alam niyo na po kung kanino hindi popular. Yan, alam niyo na kung kanino hindi popular 'yan alam ng Mutual Defense Treaty. Baga eh kasi na, ang nakalagay, oh. para pag binasa mo yung Mutual Defense Treaty, hmm. kilala po natin kailangan yung mga nagsasalita. Kailangan mo nang merong ah. shooting war eh. Yun ang nga po eh. Bago mo ma-invoke yun. Pag hmm. nagsalita yung mga hmm. yan, tinapangin mo po natin. pwede na, <laughs> kahit na baka o siguro kinanyon ka ng tubig, baka pwede na. Inihingi po natin ang blessing ng mga yan pagkapanaw ng eleksyon. Nakikihusap po tayo sa mga tao na yan pagpanaon ng eleksyon. Makinig ko kayo, makinig, kayong mga nasa gobyerno. Huwag nyo nang hintayin. ah, Sige, palalain nyo yung sitwasyon dyan. <laughs> Dahil sa pag-uurot ng tiyan ng na talagang uh, mag, uh, magkaroon ng uh, uh, matinding problema dyan sa West Philippines. Tingnan natin, tingnan natin kung saan pupulutin itong administrasyon ni Marcos Jr. Eh tayo naman, ano lang naman tayo ng mga political observer lang naman tayo eh. Ay, ano lang naman tayo, nagbabantay lang naman tayo sa mga nangyayari. Kung yung kaisa-isang boses natin dito, wala namang bilang 'to. Ah, pero pagka nagkomento ho kayo, naglike like kayo dito sa video, kung kanino man ma maligaw tong video na to, at ma makita nila, yan, eh, yan na pa sa loobin ng mga Pilipino. Kaya lagi ko ho kayong inaanyayahang magkomento, maglike ng video para makita nung kung sino man po si Pilato sa gobyerno makakakita ng video natin. Ako po, tumitindi ang panawagan ng mga Pilipino. Ay uh, yan pala ang sentimiento ng mga kababayan natin. Malamang eh siguro makinig po sila, no? Niyon. O oh, nga na ba? No. pwedeng i-consider na shooting <coughs> war, tubig na lang ang ginamit. Oh, oh. Pero oh. pero yung espiritu Yung oh. yung paraan, eh ganun din eh. Yun, Yun din 'no? To oh. Hindi e hindi lang hindi lang gumamit ng punglo. hindi gumamit <coughs> ng bala. Mm -hmm. Gumamit nga lang ng tubig pero yung uh, yung Intensyon. mekanismo. Mm -hmm. Oo po. Yung yung simboliko na ginawa, symbolic E eh, talaga eh. Uh Aha. -huh. May agresyon, may hindi ba? Aha. Uh -huh. e, baka naman sasabihin ng Amerika, kaya nga namin in-invite ang Pilipinas sa trilateral. Ah, uh, gano'n? Ito ng pagkakaroon para kami bumawi sa aming hindi mga pakikula. Sinasabi ko, bakit hindi mo ako na ilagay sa kalagaya na kahit hindi na kita puntahan, hindi <laughs> <nandito>. na <laughs> tayo mag-usap. Uh -huh. Dapat sana, sa panahong ito, 72 years nang nag-araraan, uh -huh. oh, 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 oh. meron na akong kasapatan. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Meron na akong kapasidad. <laughs> Mm. na i-repel ko. Eh, ang lahat ng uri ng paglusob, aggression, ano man yun. Oh. Oh. Ay ngayon, no, para pa tayo, para na magkaroon tayo ng mga <coughs> segundo manong gamit galing ah, po sa Amerika. Tsaka sa ito, yung nakaraan, eh, helicopter ata, pinadala ng uh, bansa eh, ng Japan. Kaya eh, natin oh. binabanggit, walang Opo. ano ito, At magkakaibigan na bansa, kagaya mm -hmm. na sinasabi natin. Mm -hmm. Ngunit kinakailangan ng bawat isa ay pakaisipin mabuti. Kapa. yung Kapa. Uri ng pagkakaibigan, meron tayo. Aha. At isa alang-alang natin, <coughs> yung mga kontrata, tsaka yung mga treaty na pinarmahan natin. Aha. Kung na-implement ng, uh, ng, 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 tama. Mm. Ayun. Ayun na nga mga kababayan. Eh, siguro, yan na rin ang na naging dahilan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya siya dumistansya sa mga Amerikano. Kasi, kung talaga uh, kung, kung uh, gusto niyo talaga sumausaw at ta talagang gusto niyo kami tulungan diyan sa West Philippine issue ng West Philippine Senate dapat noon pa lang hindi na umabot na naagawan kami ng te uh, mga teritoryo diyan sa West Philippines, yung mga mga uh, mga lugar ha ah. Diyan sa West Philippines na yan. Dapat hindi nyo na hinintay na umabot dito. Pinadala nyo na yung inyong mga mga kagamitan ha, para ma mapalayo ang China sa mga mga pinag-aagaw teritoryo na yan. So, always mga kababayan, God be the glorious, the love is the love. Maraming salamat po sa pag-support sa PHFT.